Kuya? Ano yon? Kuya, pautang naman muna ng 5 kilong bigas. Sa linggo pa kasi ang sahod ng asawa ko eh. Naubusan kasi kami ng pansaing ngayon. Prangkahin na kita ha. Saan ka ba na may mili pag ng bagong sahod ng asawa mo? Sa palengke. O, ito ka ng utang. Mahal, paano kaya kung iwan na kita, sasama na ako sa iba? Ano kayang mangyayari sa'yo? Huwag mong isipin ang mangyayari sa akin, mahal. Ang isipin mo, yung mangyayari sa'yo! Hoy! Ano tong nababalitaan kong pinagsasabi mo na maganda ako? Oo. Wow! Thank you! Nahiya na nga ako eh. Bakit naman? Kasi hindi naman totoo. Miss Beautiful? Yes, kuya. Pwede ba kitang yayaing lumabas? Ay, hindi. Sorry, kuya. May asawa na ako eh. Magsasara na po kasi kami. Laka ng po. Mahal ko, sabihin mo nga sa akin, pangit pa ako o maganda? Maganda. Yung totoo. Ay, sus, liligawan ba kita kung pangit ka? Promise? Promise. Paano ako makapasigurado? Cross my heart. Mamatay ka man ngayon? Ay, wag naman ganun. B, Oh. 20 years na pala tayo nagsasama, no? Oo. Masaya ka ba? Oo naman, sobra. Ano nga ipapayo mo doon sa mga viewers natin para pag sila nag-asawa, maging masaya din sila? Huwag niyong bibigyan ng pera ang mga asawa niyo para hindi makapambabae. Honey, ubusin ko lang itong kape ha. Tapos after this, diretso na ako sa trabaho. Malilate na ako eh. Okay, ingat ka. Ang sweet talaga ng honey ko. Huwag kang tatawid pag may motor ha. Oo naman. Ang sweet mo na. Napaka-caring mo pa. Hintay mo yung truck. Ani, Oh, may tanong lang ako. ano yun? Ilang years kayo ng ex mo? Ayan ka na naman eh. Magtatanong ka tapos aawayin mo na naman ako. Tama na yung pagtatanong sa tungkol sa ex ko. Pass is pass. Promise, hindi na ako magagalit. Sige na, Han, sabihin mo na. Ilang years kayo ng ex 11 mo? years. Ay, ang tagal din, no? Sayang naman. Oo nga eh. Tulungan ko na lang kaya kayo magkabalikan. Love, Oh, matanong nga kita. ano na naman yan? Pangit ba ako? Okay lang yan, love. Hindi naman ako nagbe-base sa istura eh. Si pangit nga ako. Kuya, Ano daw? may gamot ka ba sa allergy? Bakit mayaman ka ba? Hindi ho. Ay, hindi allergy yan. Buni yan. Bakit ganyan kayo? Ang hilig niyong ipagkumpara ang mayaman sa mahirap. Pag mayaman ang nangate ang ulo, dandruff. Tapos pag kami mahihirap, balakubak.